Nakakaiyak, nakakakilig, Nakakatawa, nakaka-inlove. Dear MOR. Dear MOR, I hope that every one of you is having a good day. My name is Jill. Kakagraduate ko lang ng BS Psychology dito lamang sa amin sa South Cotabato. The story that I'm about to tell you is technically not mine, pero storya to ng mga taong nakausap ko noong mga panahong nagre-research ako about my thesis. Nakakamulat siya ng damdamin, pero nakakainis rin kung bakit hindi nila binigyang halaga yung mga sarili nila. Lahat ba ng bagay sa mundo sa pera na lang umiikot? Bilang psychology student, lagi akong naku-curious sa mga babaeng escorts. Gusto ko malaman ang hugot nila sa buhay. Gusto ko malaman kung pera ba ang lahat ng rason kung bakit nagbebenta sila ng laman. May mga available naman trabaho para sa kanila. Aware ba sila sa mga sakit na maaari nilang makuha sa gantong uri ng trabaho? Hindi ko naman sila ginajudge, pero bilang isang babae, gusto ko silang maintindihan kung bakit. Nag-ipon ako ng lakas ng loob para harapin ang mga babaeng to at tinibayan ko sikmura ako sa mga impormasyong ibibigay nilang lahat sa akin. Yung una, tawagin natin siya sa pangalang Rose. 22 years old. Sa murang edad, nagbebenta na ng katawan. Ang rason? Pera. Minamaltrato ng amain kaya lumaya sa bahay at hindi naman pinigilan ng nanay. 19 years old pa lang siya, ganito na yung paraan niya para mabuhay. May nakilala rin akong 38 years old na. Lahat ng anak, nag-aaral pa. Patay na asawa dahil sa pamamaril ng hindi pa nakikilalang suspect. Walang tinapos sa pag-aaral kaya binubuhay ang pamilya sa pagbebenta ng laman. Ang isa naman 27 years old at napilitan sa ganitong trabaho dahil nagtrabaho ng marangal pero dahil sa kanyang kapansanan, laging natatanggal sa trabaho dahil sa diferensya sa komunikasyon. Parang pinagsisihan ko na pili kong topic sa thesis ko. Lahat ng storya nila tumagos sa kaloob-looban ng kaluluwa ko bilang babae. Lahat sila tinanong ko kung may balak ba silang ihinto ang ganitong trabaho at lahat iisa lang sagot. Kung mabibigyan ng oportunidad na magtrabaho na walang panghusga, bakit hindi? Araw-araw na lang paulit-ulit ang mga katanungan. Hindi ba ako sapat para iwanan nila? Hanggang kailan ba? Bubuhos ang aking mga luha, para bang nag-iisa. Wala na ba tunay na magmamahal sa'kin? Kidami kong bigat na dinadala, o kahit pahit na. Kailan na ba darating ang simula ng wakas? Makikilala pa kita, di ko inaasahan. Ikaw pala ang aking tadhana. Di ko inaakala na maririnig pa ang mga salita iyong sinabi. Pupunasan ko ang iyong mga luha, di ka na mag-iisa pagkat ikaw lang ang aking mamahalin. Ibigay mo sa'kin ang dinadala, ang pait at bigat, pagkat ito
Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo. Hindi pandidiri ang naramdaman ko sa kanila, kundi awa na may kahalong bilib. Alam nilang posibleng maging epekto nito sa mga kalusugan nila, pero dala na rin siguro ng pangangailangan sa pera, handa nilang gawin ang lahat, malagyan lamang ng laman ang kanilang mga sikmura sa araw-araw. Marami sa atin ang tinatawanan ng mga katulad nila na hindi natin namamalayan ng hirap at pighati na hinaharap nila sa pang-araw-araw na buhay. Sana magkaroon ng kaliwanagan yung mga buhay nila. Nung gumraduate ako, inimbita ko silang lahat sa aking munting selebrasyon. Naiyak ako sa mga sinabi nila dahil sa kahit na ganung buhay na pinili nila, may iisang katulad ko na binigyan sila ng pansin, na pinatunayan sa kanila that they matter. Alam kong may batas para sa mga babae at mga batang naaabuso, pero sana magkaroon ng matibay at malakas na batas para sa mga babaeng breadwinner, single mom, at sa lahat ng mga babaeng nais lamang ay mapabuti ang hinaharap at buhay ng kanilang mga pamilya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lubos na gumagalang, Jill. Bughaw na kulay ng langit, malawak na puting mga ulap, minsan mabigat, minsan magaan. May kwentong nais ipahayag pag iyong pinagmasdan. Pag di na kaya ang bigat, bigla na lang uulan. Papatak sa iyong mukha para bang umiiyak. May lungkot na nais na may labas. Ang buhay natin parang napakagandang kalangitan. May liwanag at dilim, maraming katanungan. Ang buhay natin parang napakagandang kalangitan. Kahit na may kadiliman, titila rin ang ulan. At sa iyong pagtingala, mapupuno ka ng galak. Sa pagliwanag ng langit, magpapakita ang araw. Sasabay ang mga ibon, iihip ang hangin ng mga awiting magbibigay ng pag-asa. Ang buhay natin parang napakagandang kalangitan. May liwanag at dilim, maraming katanungan. Ang buhay natin parang napakagandang kalangitan. Kahit na may kadiliman, titila rin ang ulan. Ang buhay natin parang napakagandang kalangitan. May liwanag at dilim, maraming katanungan. Ang buhay natin parang napakagandang kalangitan. Kahit na may kadiliman, huwag mo kalilimutan na manalig sa Kanya. Liliwanag ang iyong langit.
Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo.